sa mga pinatubo, si Sir Jen. Ito mga kailangan offer kung saan maiiwan yung mga 4x4. Welcome to Mount Pinatubo. What's up Tarlac nyo? This is me again, Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, muli nating babalikan ang Mount Pinatubo o yung tinatawag nilang beautiful disaster. Syempre, kasama natin yung sikat na vlogger sa Pampanga, Kabulakboy and RBT Motovlog. Ayan. So first time dito sa Mount Pinatubo. Si Sir Jen. Ayun. So mamaya papakita namin sa inyo yung pagpunta doon. Sasakay kami ng 4x4. Yung jump off namin dito sa Barangay Santa Juliana, Capas Tarlac. And then syempre thank you kay Pinatubo Montonero and Capas Tourism sa pag-invite. Gusto nyo may experience itong Mount Pinatubo Eco Tour sa Pinatubo Montonero guys, pwede kayong mag-direct ng PM sa kanila. So pwede nyo gamitin yung discount code natin or yung promo code na Exploring Montonero. Pwede yung bagitin sa kanila para makakuha kayo ng discount. And yung starting point natin is SM City Clark sa mga taga Pampanga and then Manila. Pwede rin kayong dito, mag-stay sa mga hotel sa Clark, Pampanga, and then pwede nila kayong sunduin doon kung isang area lang din naman kayo. And from there, SM City Clark, pupunta kayo dito sa Capas Tarlac. Ito yung pinaka jump off natin. Dun sa Eco Tour pala, kapag nagpabook kayo sa Pinatubo Montonero guys, is kasama na rin yung 4x4 adventure. So mga kailangan dalhin kung meron kayong mga bandana, kasi yung puntang Mount Pinatubo is naka 4x4 and syempre may lar. Malikabok, kung meron na rin kayong cap pang protection din sa ulo, and then sa alikabok magdala kayo yan, syempre more water. Nandito tayo sa Capas Tourist Information. So dito kailangan natin pumirma ng waiver bago tayo makapunta sa Mount Pinatubo. Sa lahat ng gustong makyat sa Mount Pinatubo, pwede rin kayo mag-stay dito sa kay Alvin Bognot. So mamaya check natin kung ano ba name mismo. So meron sila mga transient home dito. Kung gusto nyo magpaluto ng foods, pwede rin naman. And may pag-connect kayo kay Pinatubo Montonero, pwede nila kayong i-connect dito para sa mga transient house nyo. So eto guys yung mga transient house din nila. And then dito pwede kayong mag-breakfast, pag-dinner or lunch. Gusto na magmula doon sa jump off, so magpo 4x4 kayo ng halos sa 1.5 hours papunta doon naman sa stopover kung saan maiiwan yung mga 4x4. And yung magiging hiking or trekking is nasa 40 to 45 minutes papunta sa crater ng Mount Pinatubo.
So hey guys, andito na kami sa jump off or dun sa last stop ng mga 4x4. So from here guys, maglalakad tayo ng 45 to 1 hour. Depende kung gaano kayo kabilis maglakad. Kapampangan kayo? Yes. Opo, biasa kayo Kapampangan. So, mumukit kayo rin kay Mount Pinatubo. 2.5 kilometers papunta sa crater ng Mount Pinatubo or yung tinatawag nilang a beautiful disaster. So, may mga local side dito naglalabas sa ilog. Ayan. And dito na rin, permit ba yung pinasa dito, Kap? Ito lang Ito, ayan. So kailangan nyo magpirma doon sa ano, ay mag-register mismo sa Kapas, and dito papakita. Actually guys, taong 2017 nung first time kong pumunta dito sa Mount Pinatubo. Ayan, syempre first time natin makita yung Mount Pinatubo crater. Sobrang ganda naman talaga. Kaya tinawag siya nga beautiful disaster. So ito yung second time natin kay Mount Pinatubo. Siyempre under kayo Pinatubo Mountaineero, and also thank you sa Kapas Tourism. Nandito na tayo sa resting area. So from here, nasa 15 minutes na lang yung trekking natin punta sa crater. So pwede kayo mag picture taking dito. Ito guys yung bagong gawa na signage na nakalagay is welcome to Mount Pinatubo. Your trek starts here. So for young age, that's easy. So for middle age, you can do it. For senior citizen, just try it. So dito ito yung luma. So 6 years ago, may photos tayo dito. So welcome to Mount Pinatubo, your trek starts here. So dito naman nakalagay kung ilang minuto. Young age, 15 minutes, middle one, 18 minutes. And syempre kapag senior citizen is 20 minutes. Where do you belong? Young age. So ito na guys, moment of truth. 250 meters to crater. So next signage, 10 minutes daw. 10 minutes na lang. So depende pa rin. Siyempre, young age tayo, kaya 5 minutes. Oo. Enjoy. Ingat po. So ito na guys, nandito tayo sa Mount Pinatubo Crater Lake. So ito yung luma, ito yung bago. Wow. Pero hindi masyadong nag-isama yung ano sa atin, langit. Tatagal naman kaming konti dito. Hintayin natin kapag lumiwanag yung langit, palipat tayong drone.
welcome to Mount Pinatubo Crater Lake. Mamaya, bababa tayo doon para makita natin kung ano ba yung itsura nung sa ilalim ng mismong lake and magpapalipad tayo ng drone. Sobrang ganda guys. Next time na pupuntahan natin itong si Mount Telakawa dito sa Kapas Tarlac. So hopefully guys, yan, abangan nyo pa rin yung next vlog natin dito sa Kapas Tourism and under po ng Pinatubo Mountainera. Natsyempuhan natin na pwedeng bumaba ngayon mismo dito sa crater ng Mount Pinatubo. Ganda, grabe. Ganyan lang naman kaganda itong Pinatubo crater. Grabe. Kaya tinawag itong beautiful disaster. So may chance tayong lumapit mismo doon sa lake. Kung nakikita yung sarapan natin, alas kakalinis lang nila dito. So matagal din bago nila binuksan yung pagbaba mismo dito sa crater. So allowed lang dun sa taas. So yun, napakaswerte natin dahil na-champuan pa natin na pwede tayong bumaba mismo dito sa crater ng Mount Pinatubo. Dumilim man ang paligid ay ikaw pa rin ang ilaw ko. Oh, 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 oh. Ha, oh, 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 oh. Bakit uhaw sayong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw? Sayong sayaw, laging ikaw. Ako'y giniginaw, halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Pwede rin kahit ang palagpak. So hey guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. Tulad nito, syempre guys, lahat ng mga magagandang pasyalan dito sa Tarlac. So si Mount Pinatubo is part pa rin siya ng Botolan, Zambales, pero mabilis na jump off is yung sa Kapas Tarlac. Kaya binansagan si Kapas Tarlac na tourism capital of Tarlac dahil nga mas maraming turistang pupunta dito sa Mount Pinatubo Crater. So once again, thank you kay Pinatubo Mountainero, syempre sa mga kasama natin vloggers, RBT Motovlog, and of course Buboy Kabulak Boy, Pinatubo Mountainero. Maraming salamat din sa laging pag-invite. So punta kayo sa Facebook page ni Pinatubo Mountainero. So gamitin yung code and makakapag-discount kayo pag nag-book kayo dito sa Mount Pinatubo and ibang destination na ino-offer ni Pinatubo Mountainero. So until our next vlog, peace out.